Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, mapipiyakan nun at mga kalalaga ng mga wata. Sakon si Mowina M. Kakase, makapupoon sa May Pakpak Central Elementary School, Marawi City Division. Sakon, imababalo ya teacher nyo sa Araling Panlipunan 2, Module 1. Ayak po ganadan tanong imanto, nasakon, aguso, ingudakon. Mga kalilagan ng mga wata, makaruri para dugad na nan ko kumaniku ilmo ka. Sa video na kumanan su ilmo ka o di nasuwa ka makapantag ko. Paganaron na su ingod ka o di na komunidad aka apadener ka. Ikadua, na kailangan sa mga tuladan ami plagid o mga mapapadalam ko ingod ka. Mapasad video na miyaswa ka sumberang-berang ang makapantag ko ingod ka apadener ka. Paganay ron, nakutukuan ka anto na paturoon ingod o di na komunidad. Ikadua, nakasabutan ka so kalaiguna akapadka ko ingod ka. Ikatlo, nakatendu ka sumberang-berang ang mapapadalam ko ingod ka. Mga wata, wano si ka magpunta no maganad sa bagwa ilmo. Hanto na imaana ingod o di na komunidad. Tinudan tano, kaaya mana ingod na mapapadalamon sa mga pamilya, mga eskwelaan, mga opisina, so mga masjid, mga ospital, so ding gita-gitaan, agus so mga padiyon. Ino, katawan ka? So pamilya, na aya may tua, grupo ang maaapad ko, ingod. Aya di pagpuunan sa di kapamangdawa o di inalikambiyat ako wata. Adon, adu ka klase pamilya. Paganayran na, nuclear family. Giya so pamilya isa, dua, telo, iwata sumisibay sa babalingan. Ikadua na, extended family. Gaya paman so pamilya pupurun-purun so pipira ka pamilya si iko isa kawalay taman sa kamubulagan ang mga wata na kukuhaan pa ng mga amada tuwago ina bae. Gaya paman iskwelaan na aya mababuloy ikadua walay ang mga eskwela. Nagiyap man na masjid, nagiyap man sa darpa o mga Muslim. Nagiyap man apadion na aya di pamamasaanan o mga tao para sa ipokawiyawiyag Iran. Naso ospital o di na health center na saya pagwita sa mga tao adi mapipiya ginawa niyan. Nagiya pa man adi panumbatambangan na paray ni ko mga wata ang siran pagkatambang igiradi ko ang siran mga sir sa module na para pagkabintang so o takiran agusulawa siran para siran makabagar. Paganay ron na so ingod na kapakay ang matoon sa kapantaran. Si iko mga palaw. Si iko kilidaragat o di na kilidaranaw. Bubungan na palaw. Industrial o di na city. Mga kalalagan ng mga wata, sumbagang ka sa mapuntos sumbag yung kaya makatalundog ang mga pakaysa. Paganay ron, anto na mapapadalam ko ingad ka.
Ande ka marani saging kaya ang mga derpa amia aloy sa kababaan. Taguin ka sa check sa kawanan. Kataya sa mga pakaisa. Ande ka marani sa masjid. Ikadua, sa eskwilaan. Sa ikatlo, sa padian. Ikapat, na di papasiwan. Ikalima, na ospital. Nasadun sa sumbaga ka, na taguin ka sa check si isa tumampar sa kawanan. Saya tanong po si temanan, pangnin ko po Allah, ad na biya sa tanong saya, mapia ilmo, wassalam.